Ipagpapatuloy natin sa umagang ito ang ating pong tinatalakay na paksa sa ating Sunday School, itong paksa na hell, fact or fantasy. Ito bang usapin na may kinalaman sa hell ay isang kathang-isip lamang o isang katotohanan na makikita natin na malinaw sa banal na kasulatan? At sa mga nakaraan nating pag-aaral, ipinakita natin na ito ay isang malinaw na turo ng Biblia. Hindi ito kathang-isip, hindi ito isang bagay na parang illustrations lamang ng Panginoong Diyos para sa kanyang paglaban sa kasalanan, kundi ito ay isang totoong lugar. No? Malinaw na nakita natin yan sa kanyang mga salita. So, tingnan lang natin saglit, mga kapatid, yung ilang mga nakita na natin at napag-aralan na natin sa nakaraan. So, nandito tayo sa bahagi na tinitingnan natin yung dreadful nature of hell. Malinaw ang Biblia sa pagsasalarawan ng kalikasan at ng itsura ng impyerno. Kung ano ang meron dito. Now, hindi natin alam ang lubos, ang lahat, kung ano talaga ang anong meron doon, sapagkat hindi ko nga makakalimutan yung sinabi ng isang pastor, na I think it's Pastor Noel Espinosa, na sinabi niya na yung hell daw, yung woefulness doon sa hell is indescribable, no? Hindi indescribable yung kanyang woefulness, no? Yung kanyang kalalagayan, at kung papaano yung blessedness daw sa heaven is also indescribable. So we cannot really actually describe. Ang pinasisilip tayo kung ano ang meron dito, pero yung totoong nandoon ay hindi talaga ito na natin makikita sa banal na kasulatan. Siyempre ay hindi lahat ay nakasulat, no? Bagaman pinakita sa atin sapat para sabihin sa atin that hell indeed is a dreadful place, no? So tatlong bagay yung ating tinitingnan: the picture, the pain, and the period. So we have started last time to discuss the picture. So in our note, I said that hell is something beyond our time and space and understanding, yet it is clearly more than a state of mind or a philosophical concept, because as we can see, Jesus taught that the whole resurrected person, body and soul, is punished in hell. So, dito malinaw na sinasabi sa atin na hindi ito isang philosophical concept, no? Hindi ito isang concept lang, kundi ito ay isang kalalagayan na kung saan ang pinarurusahan ay hindi lamang ang kaluluwa ng tao, kundi ang kanyang buong pagkatao kasama na ang kanyang katawan. Now, in terms of picture, makikita natin the first thing that we have looked at last time is that it is a picture being located outside, no? So, yan ang isa sa mga klaro na tinuturo ng Biblia. Nasaan yung hell? Wala, hindi sinabi kung nasaan yung lugar na ito, no? Kung nasa itaas ba ito, nasa ibaba ba ito, nasa kalagitnaan ba ito ng planetang Earth o ng universe. Pero ang sinabi, outside. Yan yung pinapakita. No? Matthew chapter 22, verses 12 to 13, and he said to him, "Friend, how did you get in here without a wedding garment?" And he was speechless. Then the king said to the attendants, "Bind him hand and foot, and cast him into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth." The word outer darkness. Another verse o passage, sabi rito, "I tell you, many will come from the east and the west and recline at the table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven, while the sons of the kingdom will be thrown into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth." So yan, ano? And then pangalawa, the picture of being in chain in dark dungeon.
2 Peter chapter 2 verses 4 and 9, for if God did not spare angels when they sinned, but cast them into hell and committed them to chains of gloomy darkness, to be kept until the judgment, then the Lord knows how to rescue the godly from trials and to keep the unrighteous under punishment until the day of judgment. So pinapakita dito sa talatang ito na ang isa pa sa description o larawan ng hell, Hades or hell or place of punishment, ito ay isang lugar na naka-chain daw, no? May nakatanikala. Literal ba na nakatanikala sila? Of course, hindi. Ang ibig lang sabihin, naka-confine sila. Hindi nila magagawa kung ano yung gusto nilang gawin ayon doon sa kanilang liberty na nararanasan dati, no? Yung naka-confine ka, yung hindi mo magalaw. Ano ba, parang isipin mo yung discomfort nitong pagpasok ng pandemic sa maraming mga tao na sanay na lumalabas, pumupunta sa kung saan-saang lugar, at kung gustong mag-abroad, kayang pumunta dahil may pera. Kung gustong mamasyal sa ibang bansa, kayang gawin dahil may pera. Kung gustong magpunta sa mall, no? Anytime na pumunta siya sa iba't ibang lugar, kaya niya gawin. And now, hindi niya na kayang gawin dahil naka-confine siya. Hindi siya pwedeng lumabas. There was a time nung nagkaroon na yung unang bugso nitong lockdown, paging dito sa subdivision namin, hindi ka pwedeng lumabas. Sisitahin ka. No? Minsan lumabas ako, sabi nung, sir, hindi ko kayo pwedeng lumabas. Sabi ko, pupunta lang ako buti na lang sinabi ko, pupunta ako sa church at magbabalot kami ng aming mga relief goods na ipamimigay. At yon pumayag naman, Sabi niya, sige po, yun pala yung gagawin nyo. So, bakit nyo, hindi mo magawa kung anong gusto mong gawin, naka-confine ka na. Doon sa iba na, hindi naman nila nararamdaman yung bigat na yun. Kung sanay ka namang nandoon lang sa loob ng bahay mo, pero kung ikaw ay sanay na lumalabas, no? At ganun ang ginawa sa iyo, ay napakahirap, no? Gaano kahirap ito? Na itong tinuturo dito ng banal na kasulatan na sila daw ay nakatanikala at hindi makakagalaw sa ibig nilang gawin, mas matindi 'yon, So yung mga angels, ang sinasabi ng mga fallen angels na sumama kay Satan, yun ang ganon sila, nandun sila sa ganong kalalagayan. So meron ding mga fallen angels na nandoon na ngayon sa Tartarus o doon sa lugar na yon na hindi nila magawa kung ano ang gusto nilang gawin. And then, sa Jude 6, sabi, and the angels who did not stay within their own position of authority, but left their proper dwelling, he has kept in eternal chains under gloomy darkness until the judgment of the great day. And then, maliwanag yan. Chain. No? So, yun ang isa sa pinapakita. Now, another picture is the picture of being thrust into the pit or abyss. Psalm 7 verses 14 to 15. Pag sinabing pit or abyss, literally, ang isip natin sinabing pit, isang malalim na balon. No, isang balon na hindi maarok ang kanyang kalaliman. Yan ang ibig sabihin niyan. No? So, Psalm 7:14 to 15, behold, the wicked man conceives evil and is pregnant with mischief and gives birth to lies. He makes a pit, digging it out, and falls into the hole that he has made. So, doon ganyan nilalarawan sa lumang tipan, yung mga taong gumagawa ng masama ay parang naghuhukay daw ng isang balon na kung saan doon din siya ihuhulog. No? And then, Psalms 55:23, but you, O God, will cast them down into the pit of destruction. Hindi lang siya naghuhukay ng balon na doon sa mahuhulog, di ba? Yung bagay na yan ay sinasabi sa atin para ng Biblia, para sabihin sa'yo, kapag ikaw ay nagpapakagumon sa kasalanan, hindi mo alam, humuhukay ka ng sarili mong kapahamakan. No? Habang ikaw ay gumagawa ng kasalanan, humuhukay ka ng sarili mong kapahamakan. Yun lang ang ibig sabihin yan. And then,
sa Psalms 55, pero ang katotohanan, ang Diyos ang naguhulog sa iyo sa kapahamakan na pinili mo. Okay? And then terror and the pit and the snare are upon you, O inhabitant of the earth. Yan. And then sa Luke chapter 8 verses 30 to 31, Jesus asked him, "What is your name?" Tinatanong niya rito yung isang lalaki na inaalihan ng masamang espiritu. Sumagot yung inaalihan ng masamang espiritu. Sabi niya, "Legion." He replied, "Because many demons had gone into him, and they begged Jesus repeatedly not to order them to go into the abyss." No. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, ayaw niyang i-confine siya ng Panginoon. Ayaw niyang ilagay siya ng Panginoon sa isang kalalagayan na hindi niya magagawa kung ano ang gusto niyang gawin. No? So, hell is a place of confinement where you cannot do what you want to do. That's the point. No? And then, Revelations 20 verses 2 to 3. This is a very controversial passage for many, sapagkat sa mga dispensationalist na mga kapatid natin ay pinaniniwalaan nila na itong punto na ito ay mangyayari pa sa future, no, na talagang literally si Satan daw ay ibabind, ano, at magkakaroon ng 1,000 years of reign of Christ here on the earth, a literal 1,000 years of peace in the earth, while Satan is being held in abyss, in the pit. But we know that ito pong ginamit na salita rito, no? And he seized the dragon, referring to Satan, the ancient serpent, who is the devil and Satan, and bound him for 1,000 years, and threw him into the pit, and shut it, and sealed it over him, so that he might not deceive the nation any longer until the 1,000 years were ended. After that, he must be released for a little while. Now, yung verse na ito, itong talatang ito, itong turo na ito ay isang beses lang yan makikita sa banal na kasulatan. Dito lang yan sa Revelations chapter 20 verses 2 to 3. Kaya hindi tayo pwedeng mag-build kagad ng isang doctrine based on one verse, no? Kinakailangan tingnan natin ito sa liwanag ng ibang mga talata ng Biblia, at maliwanag na kung ikukumpara natin itong chapter na ito, itong verse na ito sa iba pang passage ng scripture, ang ibig sabihin talaga niyan, hindi ito literal na si Satanas ay ilalagay sa isang balon ng malalim na hindi mo malaman kung nasaan ang pinakadulo na yun, kundi ang ibig sabihin niya si Satan, siya ay nilagay sa isang kalalagayan na hindi niya magagawa yung ibig niyang gawin. No? At ito ay nangyari nung ang Panginoon sa Kristo ay dumating dito sa mundo. Nung dumating si Kristo rito sa mundo, si Satanas ay inilagay sa isang kalalagayan na hindi niya nakaya pang dayain ang buong mundo para sumama sa kanya tungo sa kapahamakan. Sapagkat, nung dumating si Kristo, binuksan ang pintuan ng Ebanghelyo, hindi lamang doon sa bayan ng Jerusalem, kundi sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Kaya nga, di ba, makikita natin na kumalat ang salita ng Diyos mula sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, and to the uttermost part of the earth. Why? Because Satan was put into the pit. Hindi yung literal na inilagay siya sa balon, ibig sabihin, hindi na siya makapandadaya pa ng lahat. Marami pa siyang nadadaya, marami pa siyang nalilinlang, pero hindi niya na madadaya ang lahat ng tao. Yun ang ibig sabihin niyan, ano? Into the pit. Now, yan ang larawan ng hell. Na ang mga tao na naroroon, hindi nila magagawa kung ano yung gusto nilang gawin. Hindi nila magagawa yung gusto nilang ang ibig nilang gawin. Wala silang kalayan. Hindi katulad ito ng, sabi ko nga, yung kulungan na meron tayo rito sa ating bawat siyudad, may kulungan. Meron din tayong National Penitentiary, ang Muntinlupa. Yung mga nakakulong doon, hindi naman talaga sabihin na natin absolute ang kanilang
kalalagayan na hindi na sila nakakagalaw sapagkat nabalitaan nga natin meron pang ginagawang kahit na mga nakakulong na sila meron pa rin silang impluwensya sa labas no? Nakakapag-transact pa sila ng mga drugs syndicate sa labas kahit na nandoon sila sa loob. Di ba? Merong nag-testimony na Las Vegas daw yung maximum compound. At kahit na yung mga kulungan na iba rito, nakakagalaw ka. Yung iba nakakapag-aral pa sa kolehiyo. No? Yung iba nakakapagawa pa ng mga project na ibinibenta sa labas para mapagkakitaan. Nagiging efficient pa rin sila. Pero dito, pinapakita na yung hell is not a place where you can do what you want to do, a place where you can be inefficient anymore, but this is a place na hindi mo magagawa kung anong gusto mong gawin. Ano? And last but not the least, at yung hindi natin natapos last time, ito na yon, the picture of being in darkness. The picture of being in darkness. Matthew 8:11-12, I tell you, many will come from east and the west and recline at table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven, while the sons of the kingdom will be thrown into the outer darkness. It is not just a place outside, but it is a place of darkness. A place of darkness. Isang lugar ng kadiliman. Matthew 25:29-30. And sabi doon, for to everyone who has will, more be given, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away. And cast the worthless servant into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. Weeping and gnashing of teeth. And 2 Peter chapter 2, bilisan na lang natin, bilis kasi ng oras sabi rito, verse 10, verse 14, and verse 17, and especially those who indulge in the lust of defiling passion and despise authority, they have eyes full of adultery, insatiable for sin. They entice unsteady souls. They have hearts trained in greed. These are waterless springs and mist, driven by a storm. For them, the gloom of utter darkness has been reserved. Now, note the term utter darkness. Talagang medyo matindi yung description. Utter darkness has been reserved for these people na gumagawa ng kasalanan na matindi. Ano? And Jude himself said, to those who live in sinful lifestyle will be condemned into darkness too. And Jude 12-13, these are hidden reaps at your love feast, as they feast with you without fear, shepherds feeding themselves, waterless clouds swept along by winds, fruitless trees in late autumn, twice dead, uprooted, wild waves of the sea casting up the foam of their own shame, wandering stars for whom the gloom of utter darkness has been reserved forever. Has been reserved forever. Now, there is no explanation of what this darkness means. Ito bang darkness na ito, literally, wala ka talaga nakikita. Siguro naranasan na ninyo yung, kahit naman siguro dito sa atin, pag nagbabrown at meron ka pa rin nakikita kahit papaano. Yung tatay ko, di ba, alam niyo, bulag siya. No? Pero sa umaga, yung umaga, na may nakikita siyang liwanag. Hindi niya nga lang nakikita kung ano. Mali. Pag kumikidlat, sasabihin nun, oh, kumikidlat ah. Sabi ko, paano mo nalaman? Siguro na meron pa rin ganong klase ng anina, gano'n. Pero naranasan na siguro ninyo, nandoon kayo sa loob ng isang building, pagkatapos nag-brown out, talaga wala kang makita. Mas matindi yun, ano? Ganon nga ba itong sinasabing outer darkness, utter darkness? We don't know. I have no explanation for that. Is it literal? I don't think it's actually literal, but it is for sure the opposite of light, as God is light. Sabi ng Bible, di ba? 1 John chapter 1 verse 5. God is light. Ang Diyos ay liwanag. And when you say it is a place of darkness, and therefore it is opposite to God, the God of light. Pag yung si John, especially sa 1 John, kapag ginamit niya yung salitang light, ang tinutukoy niya ay truth.
yung katotohanan. So, ang ibig sabihin, itong lugar ng kapahamakan at lugar na tinatawag na hell ay isang lugar na kinalalagyan ng mga taong wala sa katotohanan. No, namumuhay sa paglabag sa kalooban ng Diyos. Mga tao na ang kinalalagyan ay kabaliktaran ng katangian ng Diyos, ang Diyos ng katotohanan at ang Diyos ng liwanag. Si John Blanchard, sa kanyang libro na Whatever Happened to Hell, ito yung kanyang sinabi. What is significant is that Jesus did not describe hell as darkness, but as the darkness. Then yung pagkakaiba, the darkness. As is to emphasize that it will be infinitely worse than any physical, moral, mental, or spiritual darkness ever experienced here on earth. It is almost impossible for us to imagine a place with no dawns, no mornings, no ray of sunshine, no clear sky, and where every day is night. Imagine mo mga kapatid. Kasi sinasabi niya, this is more than physical. This is more than mental darkness. Or even spiritual darkness. It's more than that. At think of darkness, di ba? Isipin mo yung isang taong bulag, yung father ko bulag, di ba? Isipin mo yung alam mo, kung nabuhay ka na pinanganak kang bulag, sanay ka na sa ganun. Pero yung halimbawa na dati kang nakakakita tapos nabulag ka, mas mabigat yun. Mas mabigat yun, no? Merong isang bahagi, may isang bahagi sa Norway na kapag winter, walang umaga, puro gabi. Kaya gumagawa sila ng tinatawag na artificial sun para at least ma-feel man lang nila na merong liwanag. Sapagkat nung hindi pa daw ginagawa yung artificial sun na yon, karamihan ng mga sakit ng mga tao doon ay depression. Nadidepress sila dahil puro gabi. Imagine mo na sa loob ng 3 buwan, puro lang kayo gabi. Ang hirap na, di ba? Sinasabi dito ni John Blanchard, this darkness is more than that. More than that. More than physical, more than moral, more than spiritual, more than mental darkness. And this is indescribable darkness. Hindi kayang ipaliwanag yung salitang, ang darkness na ito. Okay? Now, let's go to another thing, the pain. So, the picture and the pain. Now, I can still remember many years ago, siguro nasa elementary years pa lang ako noon. Kasi ako yung naghahatid sa papa ko lagi. At nung nag-aaral ako sa Maynila, doon na mismo ako talaga tumira sa kanya. No? Sa nagtatrabaho siya dati sa Hyatt. Yung Hyatt Regency, hindi na Hyatt Regency ngayon. Midas Hotel na eh. Midas Hotel and Casino. Ganyan na ngayon. Nagulat ako nung minsan nakita, ba't iba na rito? Midas Hotel and Casino. So, nung nandun kami, natatandaan ko siguro, kung hindi ako nagkakamali, mga first year high school yata, hindi naman elementary. Bigla na lang merong kaming naamoy na talagang hindi mo maintindihan yung amoy. No? Parang nasusunog na isang bagay. Talagang nakakasulasok yung amoy. At dahil doon, siyempre, dumating yung mga nasa engineering department para hanapin kung ano yun, hindi malaman kung ano, pinalabas kami. Lahat ng mga nandoon sa ground floor na yon, lahat ng mga nagtatrabaho sa department na yun, kasi baka nga may sunog na eh. Kasi mayroong parang usok din na nakikita, pero hindi malaman kung nasaan. So, to make the long story short, hinanap nila. After siguro, ng kalahating araw, nakakita nila, mayroon palang daga na kuryente ng doon sa siguro sa somewhere sa isang kisame roon, at yung kanyang yung pagkakasunog doon sa talagang pumasok doon sa bawat sa mga aircon, doon sa mga siguro sa exhaust fan, kaya buong floor talagang hindi mo maintindihan yung parang feeling mo yung bawat senses naapektuhan ng amoy na yon, yung smell that dominates your senses. I don't know if you understand that. Yung nagdo-dominate ng buong senses mo. Siguro kung may asthma ka, kung meron kang hika, baka talagang sinumpong ka na.
And I mentioned this because as far as we can observe in the Bible, when the Bible writers, especially the Lord Jesus, talk about hell, they use extreme, vivid description to portray the pain or its agonies. Ganyan din portray. Lalo na ang Panginoon Kristo, kapag inilalarawan niya itong pain dito sa hell, ipinapakita niya, extreme talaga. Yung vivid na descriptions na ipinapakita dito, no? And then, si John Calvin, sabi niya doon sa kanyang libro, nasa The Institute, sabi doon, the intense use of language to describe the narrative of hell is intended to confound all of our senses with dread. So in other words, God's intention for using such strikingly intense language is to lay hold of our senses. Parang ewan ko ba yung siguro salitang Tagalog, para ibigay sa atin yung talagang kilabot. No? Yung bawat bahagi ng ating kalamnan ay kilabutan. Parang gustong sabihin sa atin ay ganon. Now, in my note, let me say, hell, with all its dreadful condition, is intended not to satisfy God's whimsical desire to punish the sinners, but to grant sinners' own choice. Tandaan natin, yung hell ay hindi nilikha ng Diyos dahil gusto niyang parusahan yung mga taong gusto niyang parusahan. No? Hindi ito isang whimsical desire. Ano yung salitang whimsical? Capriccio sa Tagalog yan. Mayroong mga taong gustong makakita ng nahihirapan. No? Yung gusto niya na nanonood ng mga nahihirapan, nasasaktan. Ganon ba ang Diyos? Kaya siya gumawa ng impyerno. Kaya may mga taong di naniniwala sa impyerno. May mga, di ba, yung Jehovah's Witness, they don't believe in hell because it contradicts God's love, sabi nila. Kasi parang lumalabas ang Diyos ay isang sadista. Gustong-gusto niyang manood ng mga taong pinahihirapan. Is that so? No, brethren. Actually, it is a place where God grants the sinner's desire, the sinner's choice. Ang taong makasalanan, pinili niya yung lugar na yan. No? Si J.I. Packer sa kanyang monumental book na The Knowing God. It's actually a very good book. Very monumental book yan ni J.I. Packer. Meron niya tayo niyan sa ating library. Sinabi niya, the unbeliever has preferred to be by himself without God, defying God, having God against him, and he shall have his preference. The essence of God's action in wrath is to give men what they choose in all its implications, nothing more, nothing less. Yeah, it's a good point, no? Sabi niya, the essence of God's action is to give men what they choose in all its implication, nothing more, nothing less. Si C.S. Lewis, mahilig kayong magbasa ng mga libro ni C.S. Lewis. Maganda ang mga libro niya, ano? Yung iba dyan, available na rin yata sa internet. Pero sa mga nabasa kong libro ni C.S. Lewis, isa sa mga libro, yung katulad ng Mere Christianity is one of the best. At yung isa pa, Screwtape Letter. Ito pang isa, yung Great Divorce. Meron siyang binanggit dyan. Sabi niya, there are only two kinds of people in the end. Those who say to God, thy will be done, and those whom God says, in the end, thy will be done. All that are in hell, choose to it. No? Ganyan lang naman daw eh. Sasabihin ng Panginoon, sasabihin mo sa Diyos, Panginoon, kalooban mo ang masunod. Pero sa huling panahon, sasabihin naman ng Diyos dun sa mga taong parurusahan niya, kalooban niyo ang masunod. The point is, hindi ang Diyos, hindi siya sadista na dinadala niya sa kapahamakan ng mga taong wala sa Kanya. Kundi, dinala niya yung mga tao doon dahil yun ang ginusto nila. Ang court system na meron tayo rito sa ating mundo, bakit ba nilikha itong ating mga
justice system, itong court system natin. Hindi yan lugar para panuurin ng mga tao yung paghihirap ng mga nakakulong o yung mga paghihirap ng mga taong maaaring pinatawan ng capital punishment. Nakikita nyo ba nung araw, yung mga capital punishment nung araw, maging sa Amerika, wala pang lethal injection noon. Noon ginagarote. No? Ginagarote. Nakapanood na ba kayo ng ginagarote? Sa mga pelikula lang natin mapapanood yan. Of course, merong na sikat sa ating history, yung Gumbursa, di ba? Ginarote sila dyan sa saan ba? Sa Rizal ba? Sa Rizal Park din ba sila ginarote? Yung tatlong pare. So, ang point dito, ganon, hindi ito, at yung mga nandoon, nanonood, hindi para matuwa sa pinapanood, para mangilabot sila. Ganito ang kasasapitan ninyo kung talagang kayo ay magpapatuloy sa paglabag sa batas na umiiral sa ating bayan. Same also is true. Ganon din sa Panginoong Diyos. Hindi siya isang sadista, kundi ibinibigay niya rin kung ano ang gusto ng mga taong natutumutungo sa kaparusahan. Deuteronomy chapter 30 verse 19 says, I call heaven and earth to witness against you today that I have set before you your life and death, blessing and curse, and therefore choose life. Yan ang sabi ng Panginoon. Choose life that your offspring may live. Ang Panginoong Diyos mismo nagsasabi, piliin niyo ang buhay. Huwag niyong piliin ang inyong kapahamakan. Kaya dito, it's very clear that the Lord is not sadist. No? The Lord wants people to be delivered in that dreadful place. No? The point is, just as there is no law which forces people to lie, which forces people to steal, to cheat, or to fornicate, God, the ultimate lawgiver, gave us the law that will promote life. Yet man chose to live their own lives. They set their own standards. They do their own thing, and they chose darkness instead of light. That's the point, brethren. So the point is, to be in hell is just a consequence of one's own choice. Hindi yan ang gusto ng Panginoon eh. Tapos choose life, sabi niya sa mga Israelita, no? Sa kanyang bayan, at sinasabi niya rin yan sa atin. Piliin niyo ang buhay. But people want to set their own standard. Gusto ng mga tao na meron silang sariling pamantayan. Ayaw nila ng pamantayan ng Diyos. Okay? Now, let's go to another point sa pain. So, unang-una, dalawang bagay lang ito na gusto kong talakayan ngayon, if time permits, no? So, halos konti lang talaga yung oras na. Unang-una, the internal anguish of conscience. Yung isa sa pinakamatinding pain sa hell ay ito. Yung tinatawag na internal anguish of conscience. That's my own word, the internal anguish of conscience. Mark 9, chapter 9, verse 47 to 48. If your eye causes you to sin, tear it out. It is better for you to enter the kingdom of God with one eye than with two eyes to be thrown into hell, where their worm does not die and the fire is not quench. Now, ito ang gusto kong bigyan natin ng pansin. Yung salitang worm. Worm. Literal ba ito? Kasi, ayaw kung napanood ba ninyo noong araw, mayroong pelikula na Burning Hell. Na pinapalabas yan lagi sa mga simbahan noon. No? May mga uod na hindi namamatay, pumapasok sa ilong, sa mata, na ganun. Actually, ang mga Puritans ang nagbigay ng magandang paliwanag kung ano ang ibig sabihin talaga ng worm na ito, no? At para sa yung gusto kong pansinin yung ginamit na salita rito, sabi dito, no? Their worm, hindi sabing the worm, kundi their worm. Referring to people yan, di ba? Yung kanilang uod. Their worm, no? Pansin niyo? Salita ginamit.
Hindi ito, wala na yata itong ilaw. Their worm, ayan, does not die. No? So, yung term na salitang their worm, hindi sinabing the worm, no, tumutukoy doon sa uod, kundi tumutukoy sa ang kanilang mga uod. Tumutukoy doon sa mga tao, ang kanilang mga uod. So, yung mga taong naroon, may kanilang uod. So, meron tayong hint kagad kung anong ibig sabihin yan. At note the word their worm, sabi ko, not the worm, is to express that the suffering was internal and not just external. Internal. It therefore suggests that this worm refers to the sinner's conscience. Ibig sabihin doon sa hell, yung mga tao, yung kanilang conscience, ay na-exercise in the most powerful intensity para lalo silang pahirapan. Alam niyo yung conscience natin, di ba? Yung conscience natin, may influence yan sa ating emotion, positively or negatively. Di ba? Pagka tayo nakakagawa ng tama, masaya tayo no? Pero pagka tayo nakakagawa ng mali, kahit walang nakakakita, medyo nakakaramdam tayo ng guilt, ng takot. No? Ewan ko sa inyo. Kung nakakaramdam kayo ng takot o guilt kapag ka nakakagawa kayo ng kasalanan na maaaring hindi nakikita ng iba. May problema pag hindi ka nakakaramdam ng takot. Baka yun yung sinasabi ng Bible na seared na yung conscience mo. Pero, dito makikita natin yung conscience natin para sa isang taong para sa isang taong na mukhang nagpa-function pa ng tama yung kanyang conscience. Pag gumagawa siya ng mali, pinahihirapan siya nito. Kaninang umaga nagkikwentuhan kami ng anak ko, meron siyang kinikwento sa akin na ewan ko ba yung nangyari yata sa Amerika, si Mariela, sabi niya na merong isang, ewan ko, baka alam din ninyo yun, merong yung mag-asawa, parang gusto niya nang hiwalayan yung kanyang asawa kasi meron siyang kabit, meron siyang chicks, no? Ayaw makipaghiwalay sa kanya. So, ang ginawa niya, pinatay niya yung asawa niya. No? Nakita nung anak. Alam mo ginawa niya doon sa anak na nakakita? Pinatay. Nung pinatay niya yung isang anak niya, nakakita nung isa pang anak niya. Sabi nung anak daw niya, Daddy, please don't do that to me. Di ba? Pero wala siya ginawa, pinatay niya rin. Gusto niya maging malaya So nung ini-interrogate na siya, talagang tinatanggi niya. Pero after several hours, hindi niya na makayanan. Inamin niya na. At tinanong siya, bakit mo inamin? Dahil sobra na ang bigat ng pag naaalala niya siguro, don't do that to me. Bigat na, no? And I believe, yung mga tao nandoon sa hell, ganito ang nararamdaman. No, bakit ako nandito? Hindi dapat ako nandito Kung nakinig lang ako Ba't ako nandito? So, ano nyo ba yon? Yung ganong klase ng pakiramdam? Yung sabi ni John Blanchard, the guilty conscience nugs and gnaws at the mind, unbalances the judgment, blurs the vision, and cripples initiative, and it hurts. That's conscience. That's what conscience is doing. Although, yung tao, nagkakaroon ng tinatawag din tayo na seared conscience. Yung nagiging manhid. Yung 1 Timothy chapter 4 verse 2. Di ba na, lalo na kung siguro ikaw, siguro yung mga hired killer, siguro sa unang bugso, no? Yung unang trial, pagka patay niya doon sa tao, hindi siya makatulog. Pero pagka naulit na yon, baliwala na lang yan. Parang pumapatay na lang siya ng daga. Nevertheless, brethren, the sinner's conscience will be more active than ever, for it will be their worst tormentors. It can never be silenced, and castigations will never be interrupted in hell.
And that's the point, brethren. That's the point. And it's John Flavel. Actually, si John Flavel talaga ang maraming sinabi patungkol dito. No? Sa kanyang The Works of John Flavel, sa Volume 3. Sabi niya, conscience, which should have been the sinner's curb on earth, becomes the whip that must lash his soul in hell. It becomes the seat and the center of all torments. Yun daw yung pinakasentro. No, hindi daw yung nahihirapan yung physical, yung conscience niya. Alam niyo, minsan yung, sabi ko kanina, yung conscience natin, nagmamanhid din katagalan eh. Pero yung hindi na nagmamanhid, yung nararamdaman mo yung tindi, araw-araw, minuto, ang bigat nun. Ang sakit nun. No? Kanina nga, kinikwento sa akin nung anak ko yung sinasabi niya, yung, grabe naman, paano naggawa ng tatay niya yun? No? Meron palang tao talaga makakagawa ng gano'n. No? Pero sabi daw nung anak please don't do that. What you did to my sister, please don't do that to me. Sabi nung kinatay mo pa rin. And this is terrible, brethren. I mean, we're not there, no? We're just hearing the story, but tumataas yung balahibo natin. How much more people in hell? How much more people who are even right now in Hades, in the place of torment, suffering such kind of anguish. Ba't ako nandito? Hindi ako dapat nandito. Kung nakinig ako. Diba? Sana hindi nangyari ang lahat ng ito. Antindi, di ba? Alam mo, maraming mga tao, masyadong pabaya sa kanyang buhay espiritual eh. Halos lahat ng tao, wala pakialam. Nagpadala na nga ang Panginoon ng pandemic eh. Wala pa rin pakialam sa spiritual life nila eh. Maraming tao nagising sa panahong ito. Pero, I just heard Sinclair Ferguson's preaching the other day. Sabi niya, as far as my knowledge in the West is concerned, because he is now retired and nandun na siya sa Scotland ngayon. This pandemic, no, is God's way of shaking the people. But if God will live on their own, sabi ko, ang Diyos, hahayaan lang silang ma-shake, pero hindi kikilos ang Diyos sa puso nila, wala rin mangyayari sa kanila. Mananatili sila sa kasalanan at mananatili sila sa sarili nilang standard, sa sarili nilang kagustuhan. At hindi bibigyan pansin ang mga bagay na ito. Siguro ang mga tao na nandoon sa Hades at sa Hell ngayon, mas matindi yung mga tao nakapakinig na ng salita ng Diyos, nakapakinig na ng pangangaral, pero binaliwala pa rin nila ang pangangaral. At matindi yun. At minuto, segundo, araw-araw. Di ba? Oras-oras. Forever. Nararamdaman nila yung bigat ng kanilang ng pagsusurot sa kanilang budhi dahil sa kanilang nagawang pagpapabaya sa kanilang relasyon sa Diyos. And this is a very searching point sa bawat isa sa atin. Bigyan natin ng panahon ng ating pananampalataya. Kung paano meron tayong responsibilidad na ginagampanan sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating kabuhayan, sa lahat ng bagay maging sa ating bansa. Pinakamahalaga ito. Sapagkat lahat ng bagay na meron tayo rito sa mundo ay panandalian lamang. Haharapin natin ang mga bagay pang walang hanggan. And hell is the place of no return. No, remember that. At kung meron dito na hindi pa nananampalataya sa Panginoong Kristo, alam mo, kailangan mo talaga si Kristo eh. Kailangan mo talaga si Kristo. Ang totoo niyan, wala naman talagang maliligtas sa sarili niyang paraan. Lahat tayo rito, we cannot save ourselves. Lahat tayo bound to hell.
And we can only be accepted in heaven if God Himself, if Christ Himself will work in our hearts. Bigla ko lang din naalala, meron ako nabasa na isang kwento patungkol sa isang restaurant somewhere in Europe. Yung restaurant na very yung alam niyo ba, yung hindi ka pwedeng pumasok doon kapag hindi ka naka-necktie. Merong ganon. In fact, may mga church na ganyan eh. Sa England, merong isang simbahan sa England, hindi ko na babagitin ang pangalan. Yung church sa England yung karamihan ang aatin doon, naka-coat and tie. At King James talaga, ang babasahin mong hindi ka pwede magbasa na hindi King James. At saka naka-coat and tie. Kaya pag pumasok ka ron, naka-maong ka lang at ka lang, talagang makikita mo, parang kakaiba yung itsura mo. Kasi puro naka-coat and tie yung mga tao. Kaya, ganon. Of course, yung church na yun, nire-required lang nila yung member nila na magko-coat and tie pag-a-attend. Pero pag hindi member, halimbawa yung walk-in lang, hindi naman nila papalisin. Hindi naman nila tataboy. Naka-sneaker ka lang, ha? Ganon. Yun naman, talaga naka-tie lagi. So, kahit na mayaman ka, yun ang patakaran, di ka mapapasukin. Pero there was a time daw na mayroong pumunta doon sa restaurant na hindi naka-tie. Tapos, nandoon yung manager sa labas. Nagkataon nandoon yung manager sa labas. So sabi ng waiter, I'm sorry, hindi pwede yung di nakatay. Pero hindi siya sabi ng manager, sandali, wait. Sabi niya ganun. Huwag ka man nang umalis. Pumasok daw sa loob yung manager, kumuha ng tie. Binigyan siya ng necktie. Yan, suot mo. Pwede ka na pumasok. Bakit ko sinasabi yan, mga kapatid? Alam niyo ba na hindi tayo pwedeng pumasok sa heaven on our own merit. We cannot enter heaven on our own way, on our own good works. We can only enter heaven kung yung mismong may-ari ng heaven ang magbibigay sa atin ng biyaya ng kaligtasan. Si Kristo. Kung magkakaroon ka ng relasyon kay Kristo na ibinigay mismo ng Diyos sa atin, makakapasok tayo sa heaven at hindi tayo makakarating doon sa walang hanggang kaparusahan na inihanda ng Diyos kay Satanas, sa mga demonyo, at sa lahat ng mga hindi nanampalataya kay Kristo. So pag-isipan natin maigi ang bagay na yan. Now, may mga ilang tanong. May tanong din dito Meron pa ba tayong oras? So, sandali lang mga kapatid. I think we have no time. Pero may mga tanong dito na sinend sa akin dito na magaganda naman. Why use this passage which is symbolic to describe hell which is literal? Does this mean that Satan was thrown in hell and then released to deceive the nations? Why use this passage which is symbolic to describe hell, which is, yes, this is just a picture. I'm just trying to use this one as a picture of hell. Because hell is a place like a pit where you cannot do what you want to do. Of course, it's more than just a pit and more than just an abyss. But the point is, I'm using this verse to describe na ganyan yung hell. Yan yung picture ng hell. You cannot do what you want to do. No? Like yung binakita ko kanina rito, 'di ba, ng mga naka-chain. So, was that a literal one? No, it's not a literal one. It's actually an expression or a picture na hindi mo magagawa kung ano yung gusto mong gawin. So, does this mean that Satan was thrown into hell, to the pit, to the hell? No. And then released to deceive nation. No, hindi ibig sabihin he was not thrown to hell sa Revelations chapter 20. Kundi he was in a situation where he cannot do what he wants to do. And that is actually, that's actually the situation of
people in hell. They cannot do what they want to do. No? So, yan lang po yung gusto kong sabihin dyan. Now, yung ibang tanong, marami no? 6 yata itong pumasok na tanong sa akin dito. Meron pang tanong na hindi ko nasasagot last time. Sasagutin ko sa susunod sapagkat susunod nating tatalakayin at 'di ba pinakita ko the picture, the pain and the period of hell. Okay, so please magpahinga muna tayo para sa ating pong susunod na gawain ng ating pagsamba sa Panginoon ngayon. Mga ilang minuto lang ng ating pong rest and then let's go back to our upuan para sa ating yung mga nasa broadcast po, wag na po kanyong alisin yan sapagkat tuloy-tuloy naman po itong ating magbe-break lang tayo saglit na magiginig lang tayo siguro tayo ng music pagkatapos ay balik na tayo mga ilang minuto lang sa ating pong pagsamba. Thank you very much.